Revelation chapter 3, verse 7. And to the angel of the church in Philadelphia, write, this thing says, He who is holy, He who is true, He who has the key of David, He who opens and no one shuts, and shuts and no one opens. I know your works. See, I have set before you an open door, and no one can shut it. For you have a little strength, have kept my word, and have not denied my name. Indeed, I will make those of the synagogue of Satan, who say they are Jews and are not, but lie. Indeed, I will make them come and worship before your feet, and to know that I have loved you. Verse 10. Because you have kept my command to persevere, I also will keep you from the hour of trial, which shall come upon the whole world, to test those who dwell on the earth. Behold, I am coming quickly. Hold fast what you have, that no one may take your crown. He who overcomes, I will make him a pillar in the temple of God, and he shall go out no more. I will write on him the name of my God, and the name of the city of my God, the New Jerusalem, which comes down out of heaven from my God. And I will write on him my new name. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. Ang ating pagpaksa sa hapon po ito, be faithful no matter what, because Jesus is faithful. Magtapat ka, anuman ang mangyari sa buhay mo, kasi tapat ang tumawag sa iyo. Be faithful no matter what, because Jesus is faithful. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, gamitin mo po ang sandali pong ito para mamusok po kayo sa bawat sa puso namin. Willing po, Panginoon, kami sa iyong pangungusap, nauuho po kami, Panginoon, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan. Dakilang Diyos, kung meron kang makitang anumang karumihan sa aming mga puso, Panginoon, mga bagay na hindi po namin naihingi ng kapatawaran, patawarin mo po kami, Panginoon. Linis mo po kami ng iyong makapangyarihang dugo. At naway kausapin mo po kami sa sandali po ito. Dakilang Diyos, salamat po sa pagkakataon na kami po, Panginoon, ay muli makapag-aaral na iyong salita. Salamat po sa iyong katapatan sa amin, Panginoon. At humingi po kami ng kapatawaran sa aming kakulangan ng katapatan po sa iyo. Dakilang Diyos, malaya ka makapangusap sa aming kalagitnaan. At ito po ang aming dalangin sa namin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen at amen. Makakaw po na po tayong lahat. The church in Philadelphia had little strength. Sabi po dyan sa ating binasa, they had little strength, and yet they remained faithful, not knowing that Jesus was faithful to them. Hindi nila alam, tayo nalaman natin because we have read it. Pero sila that time, hindi nila alam na tapat ang Diyos sa kanila. At yan po ay pinaalala lang ng Panginoon nung pinasulat kay John, nung siya po ay nasa island ng Patmos, para bigyan ng sulat ang church sa Philadelphia, para makita po, ito po mga mananampalataya po dito, na tapat yung tumawag sa kanila. They had little strength. And yet, because of the little strength that they had, they remained faithful. Nanatili po silang tapat sa Panginoon. We, MECBC, Metro East Christian Baptist Church, we have no enough strength. Wala po tayong ganung karaming resources. Wala po tayong ganung kalaking impluensya. Tayo po'y maliit na iglesia. Hindi po tayo magagaling. Hindi po tayo po galing sa mga matataas po na clan. We're just little in the eyes of God. But we have to be faithful because Jesus is faithful. Tapat si Jesus sa bawat isa po sa atin. Be faithful no matter what because Jesus is faithful to us. And that's the purpose of our study for tonight. Now let me give you some introduction. Philadelphia is the sixth church addressed by Jesus. Ito po yung pang-anim. After po nito, isa na lang. Matatapos na po tayo, yung Laodicea. Pero ito po yung pang-anim. Katulad po ng Smyrna, ang Panginoon sa Kristo po ay walang binigay po na rebuke dito sa church po na ito. Only encouragement. In-encourage na po ang church po na ito na manatiling tapat sa kanilang pong ginagawang pagtatapat sa Panginoon in the midst of their opposition.
They experienced persecution. They were persecuted by the Jewish people. Sila po ay pinipersecute that time. Ito po mga Jew people na nandoon po sa lugar po ng Philadelphia. No? So Jesus knew that they were faithful, for they prevailed in this environment, maintaining their witness for the Lord, na napili po silang tapat sa Panginoon. No? At marami po sana, may kita po natin, sa binasa po natin talata kanina, no? Meron po dyan mga legalistic Jews, no? They expelled them from worship. Sabi nga po dyan, ang anumang pinto ang binuksan ng Panginoon ay hindi pwedeng isara ng sino man. At anumang pinto ang sinara ng Panginoon ay hindi na pwedeng buksan ng sino man. Ito po mga mananampalataya po rito, according to history, they were expelled, nung pinapaalis po sila, nung pinapalayas po sila sa worship within the synagogue. It appears that Jesus sought to comfort this church. Kinomfort niya po itong church po na ito. Sabi gano'n, kung pinapalayas kayo na itong mga Hudyong ito, do not worry, may pinto ang bubuksan ako sa inyo. At yung pintuan na yun, pag binuksan ko, walang sino mang pwedeng magsara. At yan po ay nakita po natin po rito sa binasa po natin talata. The sixth church, ito po Philadelphia, ito po ay, sabi nga po natin, when we study seven churches, we have to read it in a three-way. Ano nga po yung tatlong paraan? We have to read it prophetically. We have to read it literally. And we have to read it, ano nga isa? Practically. Yeah, practically. Okay, so, prophetically mga kapatid, ito pong church po na ito, symbolically, nangyari po yan sa kasaysayan, no? Yan po ay nangyari around 1790 hanggang 1900 AD. Ang tawag po sa era po na yan ng church, the missionary era of the church. Missionary era. Yan po yung panahon kung saan yung ebanghelyo talagang lumaganap from Asia. No? Ginamit po si Jesus Christ at the Apostle Paul. At dito makikita po natin sa binasa natin talata, lumaganap po siya. Nag-extend na po siya papunta ng Europe, America, at nagpunta po rito sa atin. The missionary church. No? They are very strong in their faith and spirit. They would be hard to deceive. And they are very elect. No, the very elect are and promise an open door. Pinangakuan po sila ng open door. At makita po natin yung talagang ebanghelyo. Siya po yung open door na nagbukas po sa lahat po ng mga nasyon para po makilala si Kristo bilang Diyos at tagapagligtas. Kaya yan po yung era na ito. We have to read it prophetically. And then we have to read it practically. Mamaya may practical lesson po ito sa atin. Although ito po ay nangyari certain era. At ito po ay nangyari literally during that time. Sinusulat po ni John, ito pong letter na ito nung siya po ay nakabilanggo doon po sa island ng Patmos. Talagang may church po existing doon po sa lugar po ng Philadelphia. No? Philadelphia, it means brotherly love. There are two great words joined together. Yung pong tinatawag po nating Phileo, love, at saka Adelphos, brother. If we combine the two, ang ibig sabihin po ng Philadelphia, brotherly love. So kung bibigyan po natin ang church, ang pangalan ng church na ito, Brotherly Love Church. Church in Philadelphia. Presently, ang lugar po na yan ay nasa Azahir, modern day Turkey, Azahir. Kung meron po kayong pwede yung i-google at makita nyo po yung lugar po na yan, isa pong malawak na lugar, pero paligid po niya, mga bulubundukin, mga volcanic, no? Daming mga bulkan po roon. Ang dami po mga bulubundukin sa paligid, at banda po sa paligid po niya, meron po mga vineyards, no? Mga makakapal po ng mga damo na kung saan tumutubo po yung mga vineyards po nila. Yan po yung lugar po na ito. It was established in 189 BC by King Eumenes II. Hari po siya ng Pergamon. So ito pong si Eumenes mo, pinangalan niya po ang city po na ito sa kanyang kapatid na si Attalus II. Bakit po ipinangalan po sa kanya? Actually, ang nickname po ni Attalus po ay, binigyan po siya ng nickname ng kanyang kapatid po na Philadelphos. Yun po, at yung pangalan po ni Attalus po na Philadelphos, ipinangalan po sa lugar po na ito na Philadelphia, brotherly love. Alam niyo kung bakit? Sabi po sa kasaysayan, ito pong magkapatid na po ito ay halos parang magkamukha.
Very identical ito pong magkapatid po na ito. At ito pong magkapatid po na ito ay talagang nagmamahalan po sila sa isa't isa. At dumating po sa pagkakataon na yung Roman Empire, kinausap po si Attalus II para po magkaroon po siya ng pakikipaglaban sa kanyang kapatid. Pero hindi po yung ginawa ng kanyang kapatid na si Attalus. Kaya naman po, makita natin yung pagmamahalan ng dalawa. Kaya yung lugar po na ito ay pinangalan dito po kay Attalus, Philadelphia, brotherly love. Philadelphia was a prosperous city. Ito po ay mayamang lugar. Dahil po, ang lugar po na ito kung saan ito po ay border po ng Mysia, Lydia at Persia. Siya po ay border. No? At makita natin sa mapa, ito po ay isang major Roman road. Major road po siya. Kung ito po ay major road, ito po ay daanan ng kalakalan. Ito pong lugar po na ito ang magiging gateway from one continent to another continent. Europe, ito po yung pintuan po papunta po sa Asia. Ito pong lugar po na ito. Kaya naman po, very strategic yung kanyang lugar. At ginawa po ng mga Greeks during that time. No? Ito po mga Greeks po, ginawa po nila ang Philadelphia na maging center po ng kanila po pagpapalaganap. Pinalaganap po nila yung Hellenism. Hellenism is the ancient Greek culture. Yun po yung kanilang kultura ng mga Greek that time. So gusto po nila na yung kultura po nila ma-adapt ng iba at very strategic na dito nila ilalagay sa lugar po ng Philadelphia. No? At ano po ginawa po nila? Ang aim po nila, ang goal po nila, yung mga tao nandoon, yung mga barbarians doon sa lugar po na yon, at yung mga nagdadaan ng mga tao po doon, they have to learn the Greek language, the Greek culture, the Greek civilization. Yun ay ituturo po nila dito po sa mga Asian provinces. Meaning to say, it must be a missionary city to the Greeks. AD 19, sabi ni Barclay, they were so successful that by AD 19, the Lydians had forgotten their own language and were all but Greeks. Yung mga Lydians, yung kanilang lengguwahe nakalimutan po nila. At ang naging salita po nila, yung pong salita po, ito pong mga Greeks. Ang sabi ni Ramsay, Philadelphia was the center of the circulation of the Greek language and Greek letters. So very prosperous ito pong lugar po na ito. And Philadelphia was also known for beautiful buildings. Tinawag po ang lugar po na ito na Little Athens because of the buildings. No? Ang daming mga temples during that time. No? At yung mga, pagka naglalakad ka sa lugar ng Philadelphia, sabi po ng kasaysayan, you are just like walking in the city of Athens. No? Andun po yung mga temples po, at andun po yung mga gods na nakapalibot po doon sa mga temples. Dito po sa lugar po na ito, ang pinaka-gods po sa Philadelphia ay si Dionysus. Ito po si Dionysus po, siya po ay god of wine. God of wine. Ang pangunahing trade, no, ang pangunahing kinakalakal po sa lugar po na ito ay wine. Talagang yung wine po sa lugar po na ito ay napakasarap. Dumating nga po sa pagkakataon, ang ginawa ng Roman Empire, pinasira po yung kanilang po mga vineyards. Kasi nagiging kalaban po ng produkto po, ng wine, ng Rome, ito po wine dito po sa lugar po na ito. Dahil mas masarap yung wine po nila. So they were being betrayed. No? At makita po natin, ang lugar po nito ay madalas po makaranas po ng mga earthquakes. Sa kaya po sa kasaysayan, no, AD 17, nagkaroon po ng matinding earthquake sa lugar po na ito, na kung saan si Tiberius Caesar ay pinatigil niya ang pagbibigay ng tax sa itong lugar na ito. Na kayo magbigay ng tax. Hiningi niya rin ang tulong po ng ibang mga city sa Rome para po tulungan ito pong Philadelphia na makaahon po sila kasi walang tigil po yung earthquakes. Tapos po meron pa po mga aftershocks. Dumating po sa point na iniwanan na po nila yung city at tumira po sila sa labas ng syudad. Yun po yung kasaysayan tungkol po rito. And more importantly, dito po sa ating pong titignan, yung mga mananampalataya sa Philadelphia, they faced Jewish opposition. They were being opposed, persecuted by this legalistic Jew. Now, be faithful no matter what because Jesus is faithful. Maging tapat po tayo kasi tapat ang Panginoon. Kahit anong mangyari,
maging tapat po tayo. Now let us begin. Look po sa verse 7. The letter was given to the angel of the church. Sabi ng verse 7. And to the angel of the church in Philadelphia. Kung papansinin po natin, beginning from the first church, hanggang dito po sa church po na ito, hanggang sa pangpito, lagi po yan, paulit-ulit po na sinasabi, and to the angel of the church, and to the angel. Take note, na ang Panginoong Kristo, na ang Panginoong Jesus, hindi po niya dinidirekta po mismo sa church. Lagi niyang pinapadaan sa anghel. Now, the word angel here in Greek is angelos. Paulit-ulit na po. Angelos here is the leader, the messenger of the church, the messenger of the Word of God. Therefore, it is the pastor. Now, what is the application in this? Again, Jesus didn't bypass the pastor of the church. Hindi niya binaypas yung pastor ng church na yun. So, hindi niya pinadala yung sulat direktamente doon po sa mga miyembro. Hindi. Diyan, ang gawin mo, ipadaan mo sa church, sa pastor ng church doon sa lugar ng Philadelphia. Jesus honors and respect the office of the pastor. Ginagana ng Panginoon ang opisina ng mga pastor. Kasi siya yung nagbigay po niya, And Jesus gave the message to the pastor. And the pastor is to pass the message to the church. So yung mensahe ibinigay ko sa pastor at ang pastor ang magbibigay ng mensahe sa kanyang mga miyembro. Kaya mga kapatid, meron po tayong responsibilidad sa ating pastor. You have to respect and you have to honor your pastor. And you have to pray for your pastor. Ano yung ipagpipray niyo po sa pastor po ninyo? Lord, tulungan mo po ang ating pastor, makita po niya yung mensahe dapat ipakita niyo sa amin. Every time na nag-aaral ng mensahe ang pastor po ninyo, ipag-pray po ninyo ang pastor po ninyo. Lord, i-reveal mo sa inyo po mga mensahero, yung pong mensahe na is mong iparating sa amin ninyo pong iglesia. So yan po yung sinabi ko rito, and to the angel of the church in Philadelphia, write. So yun po yung sinabi ko rito. So pray for the pastors that God will open their eyes to see the message of God to His church. Now, I want us to see three things here. Tatlong bagay lang po. Number one, the obligations of the church to be faithful. The obligation of the church to be faithful. Verse 8, sabi ng Bible, I know your works. Behold, I have set before thee an open door, and no man can shut it. For thou hast a little strength, and hast kept my word, and hast not denied my name. Verse 9, Behold, I will make them of the synagogue of Satan, which say they are Jews, and are not, but do lie. Behold, I will make them to come and worship before thy feet, and to know that I have loved thee. Sabi po ng banal na kasulatan sa 1 Corinthians chapter 4, verse 2. Moreover, it is required in the steward that a man be found faithful. Lahat po ng tao, ligtas o hindi ligtas, we are all stewards. We are the stewards of our time. We are the stewards of our life. Lahat po tayo po ay magsusulit sa buhay na ibinigay sa atin ng Panginoon. Magsusulit po tayo sa oras na binigay sa atin ng Panginoon. Kaya sabi ganoon, kinakailangan lahat po ng mga stewards, lahat ng mga katiwala ay maging tapat sa ipinagkatiwala sa Kanya. Someday, lahat po tayo ay tatayo sa hukuman ng Panginoon at tatanungin, anong ginawa mo sa mga oportunidad na binigay ko sa iyo? Anong ginawa mo sa buhay na binigay ko sa iyo? Anong ginawa mo sa oras na pinahiram ko sa iyo? To be found faithful. It is required, sabi po ng 1 Corinthians chapter 4, verse 2. Now let us see the description of this church. Sabi po rito, they have little strength. Yung kanilang strength, ginamitan mo ng adjective na little. The word strength there in Greek is dunamis. It means power, ability. Therefore, this church has little power. This church has little ability. They have little influence, they have little force, they have little resources. Meaning to say, wala silang kakayanan. Wala silang kakayanan on their own. Now, yan po yung kanilang pong description as a church.
Now let us see the opposition, their opposition as the church. Sabi po dyan, ginamit po yung talata sa verse 9, I will make them of the synagogue of Satan, referring to the Jews. So ito po yung mga opposer po sa kanila, the Jewish opposer. No? They were rejected in the synagogue. Ito po mga Kristiyano sa Philadelphia, sila po ay hindi pinapapasok, they were expelled. Pagka papasok po sila, labas kayo, bawal kayo dito. Hindi kayo pwede rito. Wait! Gano'n ang ginagawa po ng mga Jew sa kanila. They were banned to worship. Bawal kayo mag-worship. Bawal kayo matin sa synagogue. Hindi kayo naliligo. Hindi naman po sinabi ko yan. Basta hindi sila pinapapasok, bawal sila magpunta. Now look at their precision as the church. When I say precision, their quality, their condition as the faithful church. Dalawa lang naman po yung kanilang quality. Una, they are faithful to the Word. Ano mo sinabi po dyan sa talata? They have kept His Word. They have kept His Word. Nasa present perfect tense. Ibig sabihin, ginagawa nila, nagpapatuloy yung ginagawa po nila. Hindi po sila tapat lang ng paminsan-minsan yung pabugso-bugso lang. Meron po kasi mga tao na sumpungan yung pagtatapat. Yung magtatapat siya kapag marami pong pera. Yung dumalaki yung pagpapala, sumpungan yung pagtatapat. Sila po, kahit anong mangyari, lagi sila pong tapat sa Panginoon. No. So, makita po natin, they have kept His Word. What we need today are members who are faithful to keep His Word. Yan ang pinakailangan po natin po ngayon. Mga miyembro po ng church na tapat sa salita ng Panginoon. The word kept here in Greek is tereo. To attend carefully, to observe. So this church carefully observed the Word of God. Talagang very attentive po sila. Pag sinabing salita ng Diyos, they were attentive. They observe what the Bible says. Kung ano yung sinasabi ng Biblia, ginagawa po nila yun. They are faithful because they attend to carefully to the Word of God. They are faithful because they observe the Word of God. Despite of their little strength and opposition. They had little strength. They had oppositions. And yet, they were faithful. And still faithful. Dapat po sila sa Panginoon. Tayo nga po, wala naman po tayo pong opposition. Wala po tayong persecutors. Tama. Kaya walang dahilan para hindi tayo magtapat sa Panginoon. Walang dahilan para tumigil tayo ng pagtatapat sa Panginoon. So this church, they have kept His Word. Pag sinabi po natin Word, no? These are the commands of God. Ito po yung mga utos ng Panginoon. One good example, i-base na rin po natin dito sa ating pinag-aaralan. So this church, they love to be in the church. Pinagbabawalan po sila ng mga Hudyo umaten eh. Ine-expel po sila, pinapauwi po sila, pinapaalis po sila. But this church love to be in the church. They observe carefully the preaching, the teaching of the Word of God. Yun po yung ginagawa po nila. So talagang, pag sinabi pong salita ng Panginoon, ay yung utos ng Panginoon, sinusunod po nila po yun. Tithing, church attendance, private devotions, ginagawa po nila po yun. So they are faithful to the Word. To the Word. Sa salita ng Panginoon. Mga kapatid, magtapat tayo sa salita ng Panginoon. Be faithful to the Word of God. Be faithful to the Word of God. Observe. And then, they are faithful to the Lord. Not only to the Word, but also to the Lord. Sabi po dyan, they have not denied His name. Again, present perfect tense. So makita po natin po yung kanilang expression ng kanilang allegiance sa Panginoon. Their master is the Lord Jesus Christ. And during that time, it was so easy to deny Jesus. Noong panahon po niya, madali pong ikaila ang Panginoon. Take note, isinulat po ito nung si John po ay nasa Patmos at ang emperor during that time ay si Emperor Domitian. At alam po natin na marami pong pinahirapang mga mananampalataya si Emperor Domitian.
At para hindi ka pahirapan, sambahin mo yung emperor. You have to worship the emperor. And once you worship the emperor, you can worship your God also. So yun lang naman yung pinakasusi. Sige, hindi ka namin pagpapawalan. Sambahin mo yung emperador. Iba na yung emperador ngayon, anak ko ngayon. Sa kanila po nang sambahin mo yung emperador. Pag sinamba mo yung emperador, hindi ka namin pagpapawalan, sambahin mo yung Diyos mo. Pero sa mga mananampalataya dito, no, we have only one allegiance. And our allegiance belongs to Jesus. Ang aming master, walang iba kundi si Lord lang. Nasa Kanya lang ang aming pagsamba. So, yan po, makita natin yung kanilang katapatan. Not only did they express their allegiance to Jesus, they also live in a way that is faithful to the name and character of Jesus. Hindi lang po yung kanilang allegiance, pati yung sa pamumuhay po nila, talagang they are not denying the name of Jesus. Meron pong nagsasabi, yes, Jesus is my master. Pero look at the life. Tignan po natin yung buhay. Hindi talaga si Jesus ang master. Ang master ng kanyang buhay, ang kanyang sarili. Now, mga kapatid, sa aming pong Bible study, tayo po, mga mananampalataya, nagkakaroon po tayo ng pakikipaglaban sa Panginoon. We are in the battle of who will take the control. Sino po ang magkokontrol ng buhay po natin? Sino po yung talagang magiging master ng ating buhay? At tayo po, generally, gusto natin, tayo yung masusunod. Pero sa kanila, ang masusunod ng Panginoon. They live in a way that is faithful to the name and character of Jesus. They represented it by their lifestyle and their manner of living. Yung kanila pong pamumuhay. Pinakita po nila na si Jesus, yung aming Panginoon. We are faithful to the Lord. Ladies and gentlemen, it is not about strength. It is about faithfulness. It's about faithfulness. They had little strength, and yet they are faithful. Yung kanilang lakas, hindi sila malakas, hindi sila magagaling, pero tapat sila. Alam niyo yung mga magagaling, pinapadapa ng Panginoon. Ang hinahanap ng Diyos yung tapat. Yung tapat. Yung galing, binibigay na lang ng Panginoon. Kusang dumarating doon. Pero yung tapat, yun yung mahirap hanapin. At yun yung hinahanap ng Panginoon. Makita niyo yung bilang po nila. Maybe yung bilang nila kakaunti. Maybe yung sinasabi niya little strength, wala silang ganun karaming manpower. Ang marami yung church nila, talagang makikita mo napakalit lang ng church po nila. Pero, quality. Aanin niyo yung madami na hindi tapat. Dito pa na sa konti na tapat. Pero maganda yung madami na, tapos tapat pa. Di ba? Maganda yung madami na, tapos tapat pa. So, listen. Kung ano man yung dapat nating pagtapatan sa Panginoon. Dito ang context ko rito, nagtapat po sila sa pagsamba nila sa Panginoon. They were faithful in church attendance. Pinagbabawalan po sila pero pinilit po nilang makadalo. Kahit paulit-ulit sila pinagbabawalan, punta sila ng punta. God will not bless empty seat. Yung mga bakanting upuan na yan, hindi yan ang pinagpapala ng Panginoon. Yung nakaupo ang pinagpapala ng Panginoon. Doon sa mga upuan na yan. Kaya hindi binibless ng Panginoon yung vacant seat. Ang binibless ng Panginoon yung mga upo ang may nakaupo. And praise God, you are here. Amen. Isang araw po, si Brother A, hindi si Kuya Apple, Brother A kasi may Brother A at may Brother C. Si Brother A po ay gusto umatin ng prayer meeting, pero kasi that time, umuulan. Dahil maulan, so nag-decide si Brother A, wag na lang ako umatin kasi maulan. So, nag-decide siya na wag na umatin kasi umuulan na talaga. Pero after that, malakas ang ulan, silang pamilya lumabas, kumain sa labas, kahit umuulan. Brother B. Si Brother B, sabi ni Brother B, aatin ako sa prayer meeting, kaso lang, merong trabaho na dapat akong gawin, tutulungan ko yung aking anak sa assignment.
So hindi siya umattend ng prayer meeting, pero yung anak niya, mag-isang kuha ng assignment, siya nanood lang ng TV. Si Brother C. Si Brother C, attend din ng prayer meeting. Pero nung ginawa ni Brother C, sabi ni Brother C, madulas ang daan dahil umulan. So hindi po siya umattend. Pero early in the morning, papasok siya sa trabaho, kahit madulas ang daan, nagsuot siya ng boots, nagsuot siya ng bonnet para makapasok sa kanyang trabaho. Nakuha natin yung kwento, di po ba? We have to be faithful. We have to remain faithful no matter what. No matter what. Number 2, the opportunity of the church to be faithful. The opportunity of the church to be faithful. Ang sabi ko rito sa chapter 7, verse 7 and verse 8, "These things saith he that is holy, he that is true, he that hath the key of David, he that openeth and no man shutteth, and shutteth and no man openeth. I know thy works. Behold, I set before thee an open door, and no man can shut it. For thou hast a little strength, and hast kept my word, and hast not denied my faith." Pakikita niyo po yung salita pong key. Sabi rito, he had the key of David. Yung kung salitang key po rito in Greek is kleis. Kleis, no? A key, it is a key. So, ang ibig po sabihin ng kleis po dyan, there is what we call the key keeper. Yung pong keeper of the key, no? Siya yung may hawak ng susi. The keeper of the key has the power to open and shut. So it denotes power and authority. And Jesus Christ is ascribing Himself, dinidescribe niya sa sarili niya, that He is the key of David. Siya yung key of David na tinutukoy dito. Jesus claims that He has the key of David. Jesus as a king is a king and with a ring with multiple keys. Makita po natin sa Bible, Matthew chapter 16 verse 19, He had the keys of the kingdom of heaven. Doon po sa Luke chapter 11 verse 52, He had the key of knowledge. Revelation 1:18, He had the keys of hell and death. Revelation chapter 3 verse 7, He had the key of David. Revelation chapter 9 verse 1, He had the key of bottomless pit. Revelation chapter 20 verse 1, He had the key of abyss. Siya ang may hawak ng lahat ng susing ito. Ibig sabihin, kung mamamatay ang isang tao, ang Panginoon ang magbibigay ng hudya kung talagang panahon niya na. Kung mahaba pa yung buhay ng isang tao, nasa Panginoon yun. Nasa Kanya rin ang susi ng karunungan. Kung bibigay ng karunungan ng isang tao, magiging madunong ng isang tao. Lahat ng susi, mayroong hawak na susi ang Panginoon. He is the master key keeper. He had the power and the authority. The keeper of the key has the authority to open from one room to another. Di ba kapag ikaw po yung may hawak ng susi, at ikaw yung keeper ng isang building, no? The keyman is the only one who can allow you to go to a place. Alam dito sa church po natin, doon po mga panahon po noon, hindi yata dalawang, siguro 3 o 4, na minsan darating po ako, dahil wala po akong susi ng church, I have to wait. I have to wait. Tatayo po ako dyan sa harapan, tapos magte-text po ako, kasi wala po akong susi. I have to wait for the key keeper. Yung key keeper ang may kapangyarihan magbukas ng pintuan ng iglesia. Although I am the pastor of the church, but I have no power. Si Jesus Christ, He had the power. Nasa Kanyang otoridad. Ibig sabihin po nito, God is sovereign. Ano po sabi po ng Isaiah chapter 22 verse 20 to 22? Ito po yung pinaghugutan nito pong sinabi ng Panginoon Kristo. Isaiah chapter 22 verse 20 to 22. And it shall come to pass in that day that I will call my servant Eliakim, the son of Hilkiah. I will clothe him with thy robe. Si Eliakim po, representative po siya, typology of the Lord Jesus Christ. I will clothe him with thy robe, and strengthen him with thy girdle. I will commit thy government into his hand, and he shall be a father to the inhabitants of Jerusalem, and to the house of Judah. And the key of the house of David will I lay upon his shoulder. Ibinigay po yung responsibility kay Eliakim. So, he shall open, and none shall shut. He shall shut, and none
shall open. So these verses denote the key of the house of David. So ibig sabihin po, kung sino yung may hawak ng key, siya po yung may karapatan pong magbukas ang pintuan to open the chambers. Alam niyo po yung mga chambers po na ito? Ito po yung mga chambers ng hari na kung saan andun po yung maraming treasures. Kung gusto mo makita yung kayamanan ng hari, pumunta ka sa keykeeper. It denotes power and authority to open and shut important doors to a new realm. Di ba pagka may bubuksan ng panibagong pintuan, another place yan. O dito, punta ka rito, ito ay silid tanggapan. Pag binuksan ng panibagong pintuan, o yun ay silid naman panibago. Another realm. At sa buhay po natin, dadali tayo ng Panginoon from one place to another kung gusto ng Panginoon sa buhay natin. Now, another word to consider here is door. Door. The word door. Pakiguhin na po natin yung word na door. In Greek, that is tura. Tura. It speaks of an entrance, a passage. So, hindi lamang po yung susi, titignan po natin po rito, pangalawa po yung pintuan. A tura is a large and solid door, usually locked with heavy bolt that slid through the rings attached to the door and it's framed. Di ba nakita po kayo yung mga panahon po ng medieval, yung mga pintuan na ang kapal? Pagkatapos po may ring po sa magkabilang dulo, tapos may inilalagay po na kahoy na malaki, tapos lalagyan po yun ng adena, no? Para itali po yung ganun po yung tinutukoy po rito na door, tura, no? So pagkabukas po yun, if it is open, it denotes opportunity or a passage to a new place. Pagbukas yan, okay, may bukas ang oportunidad sa inyo, magsipasok kayo. Remember this place, Philadelphia, is strategically situated in a strategic place. Nandun po siya sa tamang lugar. Ano po yung tamang lugar po na yon? Ito po yung lugar na kung saan ginawang missionary center po ng mga Greeks para yung kanilang Hellenism culture ipasa po sa mga Asians. So dito that time, makita po natin, ito po ay opportunity. It is an opportunity to propagate their Hellenism culture. So ito po yung oportunidad para sa trade. It is a border place from Asia to Europe. Ito po tinutukoy po natin yung key. At saka yung door po rito, it is an opportunity. An opportunity. Pagka ang Lord nagbukas, He is the keykeeper. Pag nagbukas siya ng pintuan, the door is the opportunity. Hindi mo pwedeng buksan ang oportunidad. Ang Diyos ang magbubukas ng oportunidad sa iyo. Pag binuksan niyo ng Panginoon, walang ibang makapagsasara nun. At pag sinara niyo ng Panginoon, walang ibang makapagbubukas nun. It may be the door of missionary opportunity. Missionary opportunity. Kasi tingnan niyo po sa ating pinag-aaralan, strategic yung lugar Philadelphia. Strategic. Kaya dito po, kung titignan po natin, ang pinag-uusapan po rito, it could be a missionary opportunity. Binigyan sila ng pagkakataon ng Panginoon. Kaya nasabi namin kanina, ito po ay naisulat 1790 hanggang 1980, missionary church age. Kaya ito po yung sinasabi po natin po rito, yung oportunidad na ibinigay sa church para magpahayag ng Ebanghelyo. At hindi napigilan po yan. Doon binuksan ng Panginoon ng oportunidad, yung Ebanghelyo talagang lumagana. From dito po sa lugar po ng Israel, pumunta po dito po sa lugar po ng Greece, no? Tinakalat ni Apostol Pablo, napunta ng Europe, napunta sa Amerika, nagpakalat-kalat na po ang Ebanghelyo ng salita ng Panginoon. Missionary opportunity. Now let us give some example. Sa 1 Corinthians 16, verse 9, ito po si Apostol Pablo. Nagsulat po siya sa mga Corinthians ng kanyang pong work. No? Sabi ni Apostol Pablo, for a wide door for effective work has opened to me. Yung malapad na pintuan, binuksan sa akin ng Panginoon. 2 Corinthians chapter 2, verse 12. When he was in Troas, no, sabi niya, a door was opened to him by the Lord. Colossians chapter 4, verse 3. So he asked the Colossians to pray that a door may be opened for him. And then Acts chapter 14, verse 27, nung siya po, bumalik po siya sa Antioch, he told how God had opened the door of faith to the Gentiles. Kaya, mga kapatid, pagka ang Diyos nagbukas ang oportunidad,
Do not waste that opportunity. This means, particularly, itong lugar po na ito sa Philadelphia, no, talagang border town, talagang magandang lugar po siya na yung salita ng Diyos ipalaganap. There is a door of missionary opportunity for every one of us. Bawat sa po sa atin. Are you listening? Ako, magmula po kay Kuya Brent hanggang po sa dulo kay Ate Julian, lahat po tayo binigyan ng oportunidad at missionary opportunity. Lahat po tayo, hindi lang po sa amin, lahat kayo, lahat tayo, we have this missionary opportunity. Now, we do not have to go to other countries. Hindi mo kailangan magpunta sa ibang bansa para mag-mission. Although may tinawag talaga ang Panginoon ng mga mag-mission para sa ibang mga lugar. Pero dito lang po, hindi na po tayo lalayo, within your home, sa inyong tahanan, meron ka pang hindi nang-mission. Meron ka pang mga loved ones na papunta pa ng impyerno. Meron ka pang mga kapitbahay na hindi mo pa nababahagyan ng salita ng Diyos. Meron pa tayong mga kaibigan na hindi pa natin nasishiran. Mga kaklase po natin, yun po yung opportunity na dapat po natin pong samantalahin. It is a privilege and our responsibility. And our responsibility. Alam niyo pag sinaralan na ng Panginoon ng opportunity, hindi mo na mabubuksan. Hindi sasabihin mo, sayang, sana na-share ko, namatay na eh. The opportunity has been closed. Hindi mo alam kung hanggang kailan kasama mo yung mga kasama mo sa buhay. Yung mga kapitbahay. Hindi mo alam kung hanggang kailan sila nandiyan. Sinayang mo yung opportunity. There is an open door in front of you. Once you see the door is open, grab it. Seize the opportunity. Yung oportunidad, kunin natin, huwag natin sayangin yung oportunidad na ibinigay sa atin ng Panginoon. If Jesus opens it to you, grab it, seize it. It is for you only. Sa'yo lang yung binuksan ng Panginoon. Napansin niyo po ba? Kinakausap yung mga tao, ayaw tanggapin ang Ebanghelyo ng Panginoon because the opportunity is being closed. Pero nagpunta sa ibang lugar, tinanggap nila salita ng Panginoon because opportunity is being open to you. Kaya pag binuksan sa'yo ng Panginoon, grab. Seize the opportunity. Huwag mo sayangin yung pagkakataon. So, dito makikita po natin, sinasabi ng Panginoon, teka, mga mananampalataya sa Philadelphia, sino ba kayo? At saka sino ang pinaglilingkuran ninyo? So, alam nila, sabi nila, we have but little strength. Yung aming strength, kakarambot. Hindi kami magagaling, hindi kami matatalino. Pero ang alam po nila, sino yung pinaglilingkuran ninyo? Ang Diyos na nagbibigay ng oportunidad. Pagka nagbigay ng oportunidad ang Panginoon, instrumento lang tayo. Instrumento lang tayo. Gagamitin tayo ng Panginoon. Pagka ginamit ka ng Panginoon, hindi ikaw, kundi yung Diyos. Tingnan mo po, dito sa talatang ito, pinakita talaga, sinulat talaga sa Bible, they had little strength para hindi natin makita o magyabang tayo na, kaya yung naligtas kasi ang galing kong magturo. Kaya yung naligtas kasi ang galing ng pagpapaliwanag ko. No, it's not about us, but it's about God. Tungkol po yan sa Panginoon. Tungkol po sa Kanya. So, maybe they were small in number, but God is supernatural. He can do extraordinary things. Kahit konti lang sila. Kahit hindi sila magaling. Kaya yung mga natatakot po ako, pastor, mag-share. Natatakot po akong magbahagi ng salita ng Panginoon. Kasi nakapokus ka sa sarili mo. Ba't di ka mag-focus sa galing ni Lord? Sabi nga natin, Luke 12, pag nanduroon ka na, siya ang magtuturo sa iyo ng lahat ng inyong sasabihin. You know what's the most powerful institution on earth? The most powerful institution on earth is the church. Kung merong pinakamalakas na institusyon na ginawa ang Panginoon, ang Iglesia. Kasi pinalakas yan, empowered by God. Empowered by God. Hindi yan empowered ng smart, ng globe. Ang God ang nag-empower po sa Kanya. Just remember, who do you belong? Kanino ka nakakampi? Sino yung kasama mo? Sino yung tumawag sa iyo? Yun ang titignan po natin. Panginoon, hindi po ako magaling. Hindi po kami magaling. Pero Panginoon, kayo lang.
At yan, nakikita po natin po rito. Or maybe the Lord that we are talking to here is the Messianic community. Di ba? Sila po ay ine-expel, sila po ay pinapaalis po ng mga Hudyo sa kanilang mga sinagoga. Now, ito po ay maaaring tumutukoy din sa pagkakataon na sila po isang araw binibigyan ng Panginoon ng pagkakataon makapasok sa kaharian ng Diyos in His Messianic Kingdom, in the millennial reign. 1,000-year reigns of the Lord Jesus Christ, and in there's no exclusion. Hindi na kayo palalabas. Hindi na kayo tataboy. Forever, makapag-worship na kayo sa Panginoong Jesus. The world rejected them because of their faithfulness. Nireject sila ng mundo dahil sa kanilang katapatan. Mga kapatid, di baling hindi ka tanggapin ng mundo dahil sa iyong pagtatapat sa Panginoon. Okay lang yan. Nangyayari talaga po yan. Na kapag ka nagtatapat ka sa Panginoon, you will be rejected by the world. Kapag ka yung world, hindi ka nire-reject, may problema sa atin. Kasi kakampi na yung world. But if you are rejected by the world, it means to say, you are standing on what is right. Tumatayo ka sa ano yung tama na po. At dito po, nireject sila ng mundo, pero they were accepted by the Lord Jesus Christ. In my Messianic Kingdom, you will not be expelled. Okay lang, rejected by the world, but accepted by the Lord. Diba? Okay lang yan. Di tayo tanggapin. Okay lang, pagtawanan tayo. Okay lang tayo tuligsain. Okay lang tayo sabihan ng mga kung ano-ano. Mga baptist na sira ulo, mga born again na mga kung ano-ano. Okay lang, tawagin tayo ganyan. Basta tanggap ka ng Panginoon. Di ba hindi ka nila tanggapin? Basta katanggap-tanggap ka sa Panginoon. Yun yung mahalaga sa tayo. Number 3 and last. The motivations for the church to be faithful. The motivations for the church to be faithful. Under this, letter A, ito yung motivation. Jesus' recognition of their faithfulness. Na-recognize ang Panginoon yung kanilang katapatan eh. Ano ba sabi ng verse 8? I know thy works. I know your works. Na-recognize ang Panginoon yung katapatan nila. Kaya kapatid, kung iniisip mo nagtatapat ka sa Panginoon tapos hindi ka napapansin, di ba hindi ka mapansin ng tao? Basta pansin ka ni Lord. Tandaan mo natin po yan. Jesus knows their faithfulness. God knows your faithfulness. Hindi ka man na-recognize, pero recognize yan ng Panginoon. And this is an encouragement to us. Alam ng Diyos ang ating katapatan. Minsan nga po masasabihan ka pa na hindi ka nagtatapat. Pero sin tayo bago magsabi sa tao hindi nagtatapat. Isang araw ako po'y umiyak talaga nung pinatawag ako ng pastor ko. At sa harapan po ng deacon, ako po'y ginigisa. At ang sinasabi sa akin ng deacon, pastor, hindi nagba-Bible study po yan. Pastor, hindi po yan nag-visitation. Pero alam ko at sapagkat ginagawa ko po yun sa akin sarili. Ako po ay nagba-Bible study. Ako po ay nagbibigay. Hindi na po ako nakapagsalita. Alam niyo po, naging tungod ko na lang, luha. Tumutuloy yung aking luha kasi alam ko, nagtatapat ako sa Panginoon. Ladies and gentlemen, wala mang nakakapansin ng iyong katapatan sa Panginoon. Si Lord, napapansin niya yung katapatan. God knows your faithfulness. We serve, but only one audience. Isa lang po yung ating pong audience. Walang iba kundi ang Panginoon. Kaya ang encouragement natin sa bawat sa, give your best shot. Give your best. Ibigay mo yung best mo sa Panginoon. Kung magtatapat ka na rin lang sa Panginoon, ibigay mo na yung todo-todo. Hindi yung pasimple-simple na ng pagtatapat, okay lang to. Minsan sumpungan lang yung pagtatapat po natin. Dapat yung pagtatapat po natin, todo-todo na natin yung pagtatapat po natin. He is an active God. He cares. He observes. Nakikita ng Panginoon po yun. Another motivation, Jesus' provision of opportunity and acceptance. Yung pong salita po diyang behold. Sabi niya, I know thy works, behold. In Greek, it means see. See. S-E-E. So ito pong sinasabi po ng Panginoon dito po
na see, to fix eyes upon, to see with attention, to observe with care. So, mga kapatid, ano yung dapat nating tignan po ito? We have to realize, we have to analyze the opportunity provided to us. Sabi niya, tingnan mo, I have set before you an open door. See it, realize it, analyze it. Jesus provided. Jesus' provision of opportunity and acceptance. Yan ay motivation po natin. Lord, salamat, nagbubukas ka ng oportunidad sa akin. Salamat, Panginoon, tinatanggap mo ako, magtatapat mo ako sa iyong patuloy. Ito po ang hamon ko po sa bawat isa. Once na nagbukas sa iyo ng oportunidad ng Panginoon ng paglilingkod, gawin mo. Kasi minsan gusto mo maglingkod, hindi ka na makapaglilingkod. Kasi wala nang oportunidad. Gusto mong bumalik, hindi ka na makabalik. Kasi sinara hindi dahil yung tao, kundi ang Panginoon na gumagawa ng paraan para hindi ka makabalik. Kasi once na sinarado ng Panginoon, hindi mo na mabubuksan. Kaya habang bukas ang oportunidad, grab the opportunity. Grab it. Yung binigay sa atin ng Panginoon, gawin natin ang mga bagay ko na yun. Kaya pag binigyan ka ng ministry, pagtapatan mo yung ministry binigay sa iyo ng Panginoon. Akala natin basta-basta lang ang ministry yan. Yan po yung pinakamataas na trabaho gagawin mo sa mundong ito. Hindi yung trabaho sa amo. Kasi yung trabaho natin sa amo natin, panglupa lang po yan. Pero yung trabaho sa Panginoon yan, yung mataas na uri ng pagtatrabaho. Eh mga kapatid, kung meron dapat na hindi sinusukuan, uy, di ba umabsent ka na sa labas? Huwag ka na na-absent sa ministry ni Lord. Pastor. Mga kapatid, ito po yung trabaho mo bilang yung pastor. Manatili tayo. At alam niyo kung bakit, mamaya makikita po natin. So sabi niya, Jesus' provision of opportunity and acceptance. Another motivation, Jesus' protection to whom He loved. Sabi ng verse 9, behold, I will make them of the synagogue of Satan, which say they are Jews and are not, but do lie. Behold, I will make them to come, worship before thy feet. Ito na po, sabi po nito, and to know that I have loved thee. That I have loved thee. They know, they were persecuted. They were being opposed, but Jesus protected them with His love. Sabi niya, hindi kayo tinatanggap? Tinataboy kayo? Sige, pakita ko sa kanila. Mahal na mahal ko sa kayo. Jesus protected them from the synagogue of Satan to those persecuting Jews. No? Paano pinakita ng Panginoon yun? Pinakita ng Panginoon yun sa pamagitan ng kanyang pagmamahal. Jesus loved them because of their faithfulness. Kaya alam nyo, kung merong mahal ang Panginoon, sobrang mahal ng Panginoon yung tapat sa Kanya. Sobrang mahal ng Panginoon yung tapat sa Kanya. They have kept the word, they have not denied the Lord, and Jesus said to them, I have loved thee. Again, present perfect tense. Ang Diyos hindi titigil ng pagmamahal sa mga nagtatapat sa Kanya. Alam mo, kapag nagmamahal ka, yung mga taong nagmamahal, very protected po yan sa mga minamahal po nila. Tama? Pag nagmamahal ka, minsan nga yung grabe pagmamahal, overprotective eh. Mas ka nga dyan. Diba? Minsan, pagka nasa jeep, siya yung tatabiro. So, talagang overprotective. Kasi ang isang nagmamahal, protektahan niya ang minamahal niya. At itong church nito, mahal na mahal ang Panginoon kasi tapat eh. Kaya sabi ng Panginoon po, protektahan ko kayo. Paluluhurin ko sa harapan niyo isang araw, yung mga Hudyo na yan. Diba yun kung sa talata? Mga kapatid, ang motivation sa atin, Jesus' protection to whom He loved, we are being protected by God. Magtapat lang tayo sa Panginoon. Manatili po tayong tapat. And then another motivation po natin po rito, Jesus' preservation to the coming trials. Verse 10, because thou hast kept the word of my patience, I also will keep thee from the hour of temptation. Dahil ikaw ay naging tapat, sabi rito, dahil ikaw ay tapat sa akin sa panahon ng temptation, sabi gano'n, ingatan kita, we shall come upon you all the word, try them, sabi rito, hindi ka isasave kita sa bagay nito. So Jesus promises to the faithful. Ano yung pangako po niya? Preservation from the future trials.
may dalawa po itong connotation. Unang connotation po rito, yung kung existing trials that time. Nakakaranas po sila ng pagsubok that time. They were persecuted. Sabi nga iingatan po kayo sa mga bagay na yan. Pangalawang connotation, yan po yung darating po na tribulation period. The 7 years of tribulation. Huwag kayong mabahala, mga anak ko. Sabi ng Panginoon, hindi nyo nadadanasin yung 7 years of tribulation. Kukunin ko na kayo agad. At dadaling ko kayo sa langit na bayan. Jesus' preservation to the coming trials. Kaya, be faithful. Alam niyo, magandang motivation po ito. Na Lord, konting panahon na lang ang lalaki namin sa mundong ito. At least, Panginoon, di namin mararanasan yung tribulation period niya. At ngayon, presently, may mga trials tayo sa buhay po natin. Pagkatapat ka sa Panginoon, si Kristo ang nagpoprotekta sa iyo. This is His promise. And then another motivation, Jesus' appropriation to the faithful. Jesus' appropriation to the faithful. Verse 11 and 12, Behold, I come quickly. Hold that fast which thou hast, that no man take thy crown. Him that overcometh will I make a pillar in the temple of my God, and he shall go no more out. I will write upon him the name of my God, and the name of the city of my God, which is New Jerusalem, which cometh down out of heaven from my God, and I will write upon him my new name. Yung salitang behold, sabi ka natin, it means see. So sabi ka nun, behold, tingnan mo, observe, Jesus is coming quickly. Marapit na pong bumalik ang Panginoon. Alam niyo, palatandaan po ng isang mananampalatayang nagbabackslide. Alam niyo, palatandaan, wala silang pakialam sa second coming ng Panginoon sa Kristo. They do not care. Second coming, tagal pa yan. Hindi yan totoo. Yes. Kaya tanong, do you love His appearing? Do you love it? Yes, Lord. Gusto namin yan. Ayaw natin kasi meron pa tayong mga gagawin, pero we love His appearing. Are you ready for His coming? Are you ready for His coming? Andiyan na po lahat ng signs. Ito, coronavirus, sign na po ito. Na malapit na talaga bumalik ang Panginoon. Baka nga itong coronavirus na hindi na po mawala eh. Kaya mga kapatid, dapat magtapat tayo. Andiyan na sa pintuan. Malapit na dumating ang Panginoon. Sabi niya, quickly. Etong sulat na ito, sinulat pa po ito, matagal na panahon na. Sinabi rin po ito ni Apostol Pablo. Kaya Pastor, ano yung sinasabi niyong babalik ang Panginoon? Alam niyo, yung panahon po natin sa Panginoon, maiksi lang po yan. At kapag kinumpara po natin ang pangwalang hanggan sa panahon natin po ngayon, kakarampot lang po yun. Sabi niya, I come quickly. Ano po yung pangako po rito ng Panginoon? What are the appropriation, a portion that the Lord Jesus Christ will give to His faithful stewards? Ano po yung mga ibibigay ng Panginoon? Ito po yung God's promises of crown. Yung crown. Crown to the faithful. Sabi niya, hold fast which thou hast. Panghawakan mo maigi kung ano yung meron sa'yo. Once you serve the Lord, you will receive a crown. You will receive a crown. In the Bible, there are 5 types of crowns for the believers to be received. Ako na pong crown of righteousness. 2 Timothy chapter 4, verse 8. Ano po yung crown po na yan? Ito po yung crown ng mga ibibigay ng Diyos sa mga taong nagmamahal sa pagbabalik ng Panginoon. Those who love His appearing. The second coming of the Lord Jesus Christ. Yung tinuturo yung second coming, yung kung nag-o-observe ng pagbabalik ng Panginoon, they will receive the crown of righteousness. Another crown of incorruptible. Incorruptible crown. 1 Corinthians 9:25. Ito po crown po na ito ibinibigay sa mga anak ng Panginoon na kung saan minaster po nila yung kanilang sarili. They had a self-control. Hindi sila pumayag na maging addict sa mga bagay ng mundo po ito. Sabi po yan, 1 Corinthians 9:25, and every man that strives for the mastery is temperate. The word is temperate. It means self-control in all things. Now they do it to obtain a corruptible crown, but we an incorruptible.
Sabi ng 1 Corinthians 9:24-25, know ye not that they which run in the race run all, but only one receives a prize. So run that you may obtain. And every man that strives for the mastery is temperate in all things. Yan po yung self-control. Yung natitim ka, pero binawalan mo yung sarili mo, na-control mo yun, you will receive an incorruptible crown. Another crown, yung pong crown of life. Ito pong crown of life, may kita po natin sa Revelation chapter 2, verse 10. The crown of life is a crown for people who have patiently endured trials, testings, and persecution. Na ikaw, kahit na ikaw ay pinagtutuligsa, kahit na ikaw ay pinagtatawanan, kahit na ikaw po ay pinapersecute, you are being opposed, nananatili kang tapat sa Panginoon, you will receive this crown, the crown of life. And then number 4, crown, the crown of glory. 1 Peter 5, verse 2-4. Ito pong crown of glory po ay binibigay sa mga nagtuturo, sa mga pastor, sa mga teacher, yung pinapakain ng tupa ng Panginoon, sa mga nagtuturo ng Sunday school, nagtuturo ng Bible study, you will receive crown of glory. Amen. You will receive a crown of glory. Yung mga nagtuturo sa Sunday school, nagtuturo sa Bible Institute, mga nagtuturo sa discipleship, yung mga nagsishare ng gospel, yung mga nagsosoul winning, you will receive this crown, the crown of glory. And then the last crown, ito po yung general crown, crown of rejoicing. Ito po yung crown ng mga ligtas. Pag ligtas ka, yan lang ang crown mo. Crown of rejoicing. Wala nang iba. Pag wala kang ginawa sa Panginoon, you have the crown of rejoicing. Kaya ang tanong, hindi pare-parehong crown ang matatanggap natin sa langit. Ang tanong, ilang crown meron ka? Ilang corona meron ka? Coronavirus, corona ng tinik, corona ng patay. Kaya mga kapatid, magandang marami po tayong corona, hindi lang yung crown of rejoicing. Ligtas ka, meron kang crown of rejoicing, pero hanggang doon lang. How about the other crowns? Kaya mga kapatid, magtapat. Gawin natin yung mga oportunidad na binigay sa atin ng Panginoon. Binubuksan ka ng oportunidad ng Panginoon, huwag mong sayangin. Huwag mong sayangin. Meron pong gustong bumalik sa church, na dati pong worker ng church, na dati po siyang, ito po yung babae, Bible woman, siya po ay dating nagatugtog po ng organ, pero po siya ay ginawa ng pastor po, siya po ay disiplina. Hindi po siya pinahawak ng organ. Ito po babae po ito ay nagtag po sa church, umalis. Hindi po siya dumaan, ayaw niya mag-undergo sa discipline na binigay sa kanya ng pastor. Nagtag po siya sa church, umalis. And then later on nakita niya, na-realize niya yung kanyang pagkakamali. Nung bumalik po sa church, Sunday service, matapos yung service, lumapit sa pastor, nakita niya yung organ na kanyang hinahawakan, tinutugtog. At sabi po ng Bible woman na ito, pastor, pwede po ba sandali magamit ng organ? Sige. Nagsimula tumugtog yung babae, ngunit matigas na po ang kanyang mga daliri. Hindi na po siya makatugtog. Once na sinarado ng Panginoon ang oportunidad, hindi mo na mabubuksan. Hindi mo na mabubuksan. Gusto mong bumalik hanggang hindi binuksan ng Panginoon. Kaya mga kapatid, huwag mong sayangin yung pagkakataon. At ang sabi niya to the overcomer. Doon naman po, pangako na sa overcomer, sabi niya, magiging pillar kayo. You will become the pillar of the temple. In the temple of my God. Alam niyo po sa kanila, sa Greeks, no? Sa lugar po nila, pagka yung priest po ay namatay, pag namatay yung priest, ang ginagawa po, doon po sa priest po na yun, yung pinakapastor ng church po na yun, isa pong haligi, ipinapangalan po sa kanya. So, isinusulat po dyan yung pangalan po ng pastor, tapos katabi po nun yung pangalan ng tatay ng pastor. Halimbawa po ako, pangalan ko po Jesus. So, ilulagay po dyan, Jesus Junior. Pangalan ng tatay ko, Jesus Senior. Yang haligi po na yan, aking haligi po yan. Ang building, babagsak ang building kapag yung mga paligid bumagsak. Diba? Pero nagpapatibay po niya yung paligid, nakatayo pa rin. So dito, sinasabi dito ng Panginoon, your eternal position. Di ba nire-reject sila? Di ba itinatabi po sila? Now you will become a pillar in heaven. You will become a pillar in heaven. No?
No? At hindi lang po yun ang pangako sa kanila, isusulat ko sa inyo ang pangalan ng Diyos at ang pangalan ng bagong Jerusalem at ang bago kong pangalan isusulat ko sa inyo. That's the promise of God to the overcomer. Let us overcome everything. I-overcome natin. Paglabanan mo, manatili kang tapat. And then another motivation, Jesus' dominion in everything. Verse 7 and verse 8. Ito po yung sinasabi natin kanina, yung pong He had the key of David. So Jesus had the power and authority over things. So yan po yung motivation po sa atin, na yung pinaglilingkuran natin makapangyarihan. Siya may hawak ng lahat. Motivation po yan sa atin para manatili po tayong tapat. And last, Jesus' devotion, the faithful. Ano po sabi niya? These things saith He, sa verse 7, He that is holy, He that is true. Yung pong salitang holy po dyan, it means separated, consecrated, sacred. Yung pong salitang true po dyan, it means genuine. Yung pong integrity, authenticity, faithfulness. Pag pinagsama po niyo po yung holy and true, it means divine faithfulness. Jesus had this divine faithfulness. Ano yung pinapoint out po natin po rito? If you are faithful, God is faithful to you. Faithfulness begets faithfulness. Ang katapatan, susuklian ng katapatan. Tapat ka sa Panginoon, ang Diyos tapat din sa iyo. Kaya pinakilala niya sa sarili niya, I am the Holy One, and I am the True One. Meaning to say, tapat ako sa inyo. Magtapat lang kayo, tapat ako sa inyo. Faithfulness begets faithfulness. In the end, sabi ko ng verse 30, He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. Alam nyo, sa pitong churches, yan yung laging ending. Kasi alam po kung bakit. Hindi lahat ng may tenga nakikinig. Masasabi mo lang na nakikinig ang isang tao kapag kayo kanyang pinakinggan, nakita sa buhay. Be faithful no matter what, because Jesus is faithful. Tayo po ay manalangin, tayo dito na lahat. Lord, salamat Panginoon sa iyong salita. Salamat Panginoon sa iyong pong pagtuturo. Salamat Panginoon sa iyong katapatan sa amin. Humingi po kami ng tawad Panginoon. Sa amin Panginoon, kakulangan katapatan sa inyo Panginoon. Mga amin po kami takilan Diyos na aming pananampalataya, aming katapatan sa inyo Panginoon ay pag-usog-usog. Minsan ay tapat at madalas ay hindi. Minsan nagagapo kami magtatapat sa inyo pero Panginoon hindi mo nakikita sa buhay po namin. Mas nagiging tapat kami Panginoon sa labas, mas nagiging tapat kami sa trabaho, mas nagiging tapat kami sa mga tao. Ngunit pagdating sa inyo Panginoon, sa pilitan ng aming katapatan. Lord, humingi po kami ng tawad. Maamin po kami, Panginoon, ng aming mga pagkukulang. Inisin po kami kami. Panginoon, bigyan mo po kami ng huling pagkakataon, Panginoon. At tawa ko dakilan, Diyos, ang mga oportunidad